guys. We'll be going to boundary of Nasipit, Caraga and Region 10. Now, adto ta dito. Uy, boundary naman din eh. Balik sa tayo. Tara. Okay. So, karon we'll be going to boundary sa Caraga o sa kanina dayo Misamis Oriental. So we'll be crossing the borders of Caraga and Misamis Oriental. So, unang ahon sa madilim na lugar. So, time check guys, it's already 4:15 in the morning. So, break muna kami. May unli pa ahon na dyan. Break, relax ng kaunti before kami ahon. Andrew is in the house. Yan, paahon na yan. Beside ahon na yan. Pag napagod, magpahinga. Okay? So, ito na yung simula ng challenge dito sa boundary. So, nakapagpahinga na kami. Medyo may hangin pa. So, kakayanin to. Medyo walang ilaw lang dito eh. Yan yung kalaban namin. So, first time ko mag-boundary dito. Yun oh. Kita nyo yun? So guys, na meron sa boundary. So, success. So, next mission na mo. Ngita mi og pamahaw. Gaana niyo kung kuan eh. Kunaan na daan nga gear ba. Ubos kayo. Yes. Untay picture this ibabaw ba. Morning sir. Morning. Ooh, this is relax, man. Yeah. Dito agi siguro na dia. Wag dito. Oh, sana ka taas. Dito na agi anak. Nana, mga footages ba? Oh? Ha? Uy! Video mo din eh! Video na! Oo. Shout out ko sa kong kagalingon! Ha? Shout out ko! Alphonse Basol na ito! It's the rock backbite! Road closed! Woo! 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 Ah! Ang mag-bike pa eh! Woo! Ay! Nakakapot-pot! Alright. Time check. It is still 5:30 in the morning. So mataas yung energy natin guys. Dahil nag-aahon na tayo. Challenge talaga. Sarap talaga mag-bike. Kapag may makasalubong ka na biker, signal lang talaga as a way of communicating or respect lang. Oh, ito may Kevin Itiri.
Ito na, kainan na. Dirito or Vicentes Vicas? Okay. Okay na oh, ma'am. Right. Hello, ayun. Okay. Nami karon sa Kevin's Eatery. Ah, Kibungsod. Kibungsod dire ko barangay ni dire sa Magsaysay. Ah. Sa barangay Kibungsod. Mga biker ba? Ah, nabo na dire. Okay. So, manwig ahon, lusong. Best part sa biking. Ang kaon. Halang-halang ni. Kani. Ah, Ang baboy, man. Di pa ito sagad ako ah. Ay bro, tagad mo ha? Di ba? Dos pa Ang nga. ang sagad ang atuwangan ang So, good turning right. Ha? Diri sa mo dokal. This is Siargao. So natatarong sa Siargao. So this is General Luna. Oh. Diba? Siargao ni Chuy. So that's it for today's bike vlog. So see you in our next
Vlog.